hambal, Papa J. Boy Nonoy, honesty is the best policy. Pero paano, Papa J. Boy Nonoy, kung masukat ang imuhang honesty? Honesty is the best policy. No ID, no entry. Came from our body security. No kape. No duty from our body BPAT. No retreat, no surrender. Coming from The soldier. no honey, no money. No honey, no money. Coming from Daddy Yankee. Sabi kong Daddy Lungling. Oo, Papa J. Boy Nonoy, galibog ang ulo ko subong. Waiter di ko, Papa J. Boy Nonoy. By the way, ako si Artemio. Yan o gitawag mo na siya nag-waiter, Papa J. Siguro maunang ilang kuhan nga permi lang sila nagahulat. Willing to wait. Willing to wait. Waiter. Sana all. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Sa mo ang pwesto, ang gilid ani lodging house. Uy! Na Ang pamangkot din kahanang ng imong pwesto. atay ka mata. Namin na May din. nagapamangkot, Papa J. Boy Nonoy, diin ba ka na banda ka ng ilang pwesto ni Artemio? Oh, no, kay Oo. ano na ba package na? Correct. Oh, ang banya basi lami inyong sabaw diha. Oh. Pag sure diha dodong. Madamay ka mata ka. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Naman yung ko'y abyan. O ba? Isa ka babae. Nga kung abyan nga itago na lang nato sa pangalan nga Nida. Nida sok. Si Nida, Papa J. Boy Nonoy, isa ka mambal nato nga may kwarta. More money. O gang iyahang bana, Papa J. Boy Nonoy. Sinido. Si Nido. Nido, ang pangalan lo sa iyang bana si Nisli. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Mga abyan ko na sila kay mga suki mo ko na sa adresa mo ang restaurant nga dool sa lodging house. Sa isa kahigayon, Papa J. Boy Nonoy, naglibog ang akong ulo. Di ko bala akong, hambal ba na ako ang matuod? Ay ganing ba na ni Ma'am Nida? May kulukadidang na. Gabuhat pag mga butang. Adili pa maayo. Duwa ka butang. Kung hindi ba kukik, bako ka. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Nakonsensya ko ba? Konsensya ko sa sitwasyon sa bong. Di ko balaan kung ano bang dapat ako imuunan eh. Magsilingan na rin ay sila, Papa J. Oh. Bale, Papa J. Boy Nonoy. Suki na, Brad. Ay, Suki niya si suki. Ma'am Nida. And Og then si Artemio. Ay, no. Si Nisli. Si Nisli. Mag-asawa. Kag si Nida. Nida. Oh. Nansuki niya sa restaurant. Everyday niya makita dito kaon-kaon. Tung mga panahon nga wala pa nagtinunto ni si Nisli. Nesty. Subong, si Artemio ang nabutang sa ital-ital. Ano bang klaseng nabutang sa ital-ital? Pandamay. Baga si Kwan siya. Nabutang sa ital-ital. Di ko kibalang ano yung hambal niyang nabutang sa ital-ital. Balilingon tani yung problema. Papa J. Boy Nonoy, tani maintindihan nyo kag matagaan ko sang lagay kung ano soktong himuon. O gamo ni Papa J. Boy Nonoy ang mga natabo.
Ay, ikaw gibaya, darling. Nag-enjoy ba ka na rin, darling? Ay, ambo. Basta ikaw, wala'y problema na. Basta ikaw, pato kanimo ang tanan. Ikaw bala, darling. Salamat kay gindala mo diri ako para sa pag-celebrate sang aton nga anniversary. Eksakto. Tawag ko na ako nga to ang suki nga waiter. Ay, Tawag ko na to. Kamusta na ka si Artemio matapos ang eleksyon? Basi kog nakabubo na. siguro. Nadawat na niya ang tanang dapat dawat. Tawag ko sa nako, waiter! Tagaan ko na siya karon sa nga tip. Waiter! Waiter! Ma'am, sir! long time no si ma'am, sir. Hi, Kamusta? Artem! Ay, ma'am, inisamot ka kagwapa, ma'am ba? Ay, siyempre, Amo, ma'am. Tingala ko, ma'am. Gwapa. Gwapa rin kayo. Nisamot ka kagwapa, ma'am ba? Si sir. Sana Sure. Oh, sige. Balang ko na inyong paborito. Na-remember ko na to inyong mga paborito. That's why, mo lang ba to? Basig may dungag mo sa among mga menu. Oh. Ay, namoy bag. Oh. Nami bago, ma'am. Ay. Are, kanina. Sige, kay mapili ako. Oh, May ba, salad. Oh. ano ang pinaka-kwan nyo dere? Pinaka-best seller nyo dere na dessert? Kaning dessert, ma'am, among pinaka-best seller nga dessert, kaning avocado with a twist. Ay. Avocado shake with a twist. O, sige. Anong na, ma'am? Today is our wedding anniversary. Ma'am, congratulations, ma'am, sir. Thank you. Happy wedding anniversary sa inyo. Oh. Ay, salamat kayo. Salamat sa imo. May tip ka sa akin. May tip ka sa akin. Ako din, may tip ka rin sa akin. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Sige, ma'am. Anong gusto mo? Grabe man si ma'am. Ay, sila lang rin na tip, ma'am. Ay, kidding aside. O sige na, Artemio. Ano yung mga order, ma'am, and then mga 15 minutes, ma'am. Sige. Oo. Thank you, ma'am. Darling. Ay, darling. Ay, salamat. Darling. Ay, darling. Ay, sa may problema. Naadi ay lodging house diya sa Pikas. Oh? Den, may lodging house. Naadi na. Nami magkada, darling. Ambot, darling. Kaya wapo. Kamala ba kasi ako agad, der. Kita naman yun, diri naman yun sa restaurant. Sa bagay. Ako lang total anniversary naton subong. Why not, abi darling, hindi kita dira magtisting subong, bi? Igata ni auntie. Muraghat ka na si auntie. Kabalo ba ka, darling, sukad sang una. Wala mo pa ako dira ginsulod. Ay, darling. Dito mo sulod din, ha? Ano Kabalo ba? ka? Bukot kayo na nga lodging house. Bukot. Di ko gusto nga diha ka mo sulod kay... Sus! Gusto na ko dito ka sa mahalon nga hotel. Ay, Di ba? sige, ako darling, sobra man ako ka-curious, darling, ba? Ay, basta darling, ayaw dira. Dili na dira. Kay dira gasulod dong akong amigo. Ay, ba? Unsa na di ay amigo. darling, kanang lodging house? Unsa na di lagawan? Basi mo Dili, darling. Di kita mo sulod dira. Ay. Dili kita mo sulod dira kay... di ko ganahan dira kung siguro masulod na dira. lahi magkadada ilang pagkaon, darling. Wala pagkaon niya, darling. Ay, Basta, sige, darling. Dalong takaw niya sa pinakanamin ng hotel. Ako bahala ni mo. Sige, darling. Gusto na ako. Sige,
Yes. Ay, yes, yes, yo. Mayo kay nakaplastar na ko na rin napita. Nahatod na yun ako ang akong asawa. Tawagan sa na ko na akong chicks niya. Hi, baby! Where are you? I'm waiting for you. Asa naman to akong paborito na rin nga waiter, si Timyo? Waiter! Waiter! Sir! Sir Artemio! Dugay na ka maaga dari, sir, nga upod ni mo si Madam? Di si Madam Subong. Artemio, alam mo naman, di ba? Ang mga boys is always boys. Artemio, can you give me, bigyan mo ako ng wine at yung pulutan, ha? Kasi may bisita ako mamaya. Si Mambay mo ang sabay dire niya, sir. Ikaw, sir, ba? Grabe gini mo palangga kay Mamba. Artemio, as like what I've said, dili si ma'am ni mo ang imuhang akong kauban ron. Kamu na naman kasakuha, di ba? Di rin ko gwapong tao, pero gukurunod kong babae. Basta, Artemio, just get my order and let me enjoy. Sige, sir. Wala problema, sir. White wine mo, sir, no? White wine? O ano pa ba? Sige na, Artemio, kaya rin ang ako ang ginahulan. Oh, darling! Yes, darling. I'm Bible girl. Sis Kinoriano naman eh. Darling, come here. Sit down. Sinsya ka ni darling, kaya medyo naulihi ako nga buti. Alam mo sir. naman, traffic sa EDSA. No problema, darling. Sir, curious na, sir. Pwede ba na ako makuha ang order sa imong anak, sir? Sir! Hindi ako, anak. Sorry kay ma'am. Sorry, ma'am. Sir, Siya nga pwede... pala, sir, siya pala yung, hindi ko din si Papa. Sugar daddy ko. Artemio, never mind that. Pasensya ki darling nga kay medyo na ulihabi ako ha. Kagang ako nabi nga customer bago lang. Medyo dugay, bago lang kami nitapos. Wanda mo ni sir. Bululihaso gid ni sir. Darling, pwede ka nag-mag-order. Para mag-usap na tayo. Sir, yes, ma'am. Bali, isa ka serve nga nila aga. Pamahinan mo na lang sa nga duwa ka yahong sa bang. Wag na gutom gani si mama. Di ka ni ali. Bali, dugangan mo na lang sa nga pataw, sir. Oo. Sige, ma'am. Wala problema, ma'am. Tapos, Ang drinks mo, ma'am? pineapple juice. Di ka tong bestseller na mo drink nga juice, ma'am? Pineapple juice lang, sir, at saka snow bear. Alam mo yung kung nag-epekto, ma'am? Sige, ma'am. Yun lang Thank po, you ma'am. kayo, sir. Yun lang po, ma'am? Yun lang po. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Tapos, sir, kuhan, towel na, kuhan, agad. Towel. Towel. Sige, ma'am. Alright, Artemio. Thank you, Just sir. get the order of my girlfriend. And Artemio, come here. Yes, sir. Artemio, alam mo naman, atin lang to. I will give you 500 pesos. Ha?
If may magtanong kung sino ang kasama ko, sabihin mo, it's just a business. It's just my business, ha? 500 pesos. Sige, sige. Sige, sir. Wala problema, sir. Salamat kayo, sir. Sige. Okay, Artemio. Go now and eat ba? Buguyan yung tawati gulangan eh. Siksik, yung chicks ba yung pandamay ka? Ikaw ba na, Papsi? Hindi ako pangaman po. Ang kadamos ng tao. Grabe. Oy! Brad! Ano kinaling-ling-ling-ling mo niya, Brad? Brad, tanaman ko na itong amigo, Brad. Sige, lang-ling-ling, ano, Brad? Brad. May ano na da, Brad? Damay ka, Brad. Kita mo ng doon. Uy! Kita mo ng doon. Oo. Suki na diri, Brad. Oh, suki ganining lalaki pero ang chicks to pero may ko na makita eh. Hindi na yan, chicks, Brad. Hindi na yan, chicks. Hindi niya ganina chicks. Di ba mo nangambal niya nga apo niya? Hindi na yan, apo. Apo yan ha? Hindi. Apo yan! Ay, tinan niya, apo. Pag abot sa gina, nag-bless siya eh. Ha? Mo ba? Brad. Basi pwede pormahan tong chicks, Brad. Brad, na istorya may gay na. Ang ambal niya. Hindi na siya, apo. Hindi ko hindi niya to apo. Ano niya? Muda. Ay, ang bana, ang asawa na ni Sir. Ano? Ay, oo. Madam Nida. Atong ligat at lawari di sila. Ay, oo, Brad. Kung hindi yan apo, sigurado. Chika babe sila eh. Ay, sigurado na, Brad. Grabe, Syria. Grabe ko na si Grabe, Sir. gimay mo ka kwarta ya, Brad mo. Bisa laway lang tabi yung Brad kung may kwarta ya. Sige, sta, gwapa. Ay, dali na, oy. Halto na nato, le. Oh, sige. Yun na, Brad, Brad. Ay, mo mata diya, marites man. At tinabad ako sa paborito namon nga restaurant. Ay, ambot din na yabana ko yato yaman. Sige lang. Ako lang ana di maglagaw kay mas maayo na akong kayo sa nga. Kita lang perme. Ari na ako. Ma-order na ako dito. Oy, si Artemio. Artemio! Wait! Ay, ma'am. Oy! Mayroon to, ma'am. Kanabi siyang outfit. Amo mo ganyan mo ang uniform, ma'am. Orange naman. Bago pagod sapatos ba? Salamat kayo, ma'am. Kamusta na? Amo ni katong tip ni gihatag ninyo ni Sir, ma'am. Ay, ati ang tip ko sa tudo. Kagamay man lang sa tudo. Hindi ka man makabakal siyang amugin na nga kantika. Ali, nang ibang mga customer, ma'am, gihatag o tip din. Ay. Ano order mo, ma'am? At siyempre ang best seller ninyo kagang paborito namon ni Sir mo. Hindi mo kopot si Sir Subong, ma'am. Ano problema? Ba't gani gina-text ko gani? Pero ay kay ang ulihin niya nga lisensya sa akon. Malagaw mo lang kuno sila sang friends niya diri kaga mayara sila sang pag-istoryahan about business. Oo, ma'am. Oo. By the way, Artemio, ay nakapalapit si Sir mo diri? Si Sir, ma'am. Oo. Naman, ma'am? Ay, ate, sunod to.
palihog. Tawagi lang ako. Sige ma'am. Oo. Hambalan na ma'am kung makalagaw Oo. si Sir Derry. May numero naman ako dira. Yes ma'am, sige ma'am. Kag base bakante ka sa sunod semana to, may okasyon dito sa balay. Oo ma'am. Oo, birthday sa ngamon nga ko ring. Siyempre kami malang duwa ni sir mo, kaya mga kabataan namon, ara naman sila sa States. Ang isa ara sa Ukraine, ang ikadua ko ara man subong sa Russia. Okay naman sila ma'am? Okay naman sila. Okay. Oo. Sige ma'am. Ambalanta ka kung makalagaw si Sir Derry. Ay, sige Saan to. ako order, Oo. ma'am? Amo tamo. Oo. Sige ma'am. Basta to, ha? Yes ma'am, sige ma'am. Kung magkalakachishare mo diri, Ma'am. i-text mo ako. Alright ma'am. Oo, salamat to, ha? Paano kayo mong order ma'am? Pagkabuot na bata. Ay ma'am, hatod ko na ang order mo taod-taod ma'am. Sige. Ako nang bahala sa tip mo karon. Sige ma'am, salamat. Pandamay ka. Kasi mabulilyaso bala ko diri ako. Alam, may kabulilyaso. Say any negative thought, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your fucking cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with Kabali, darling. darling. Abi, darling. Masig kong problema pwede, yan sa akin. darling. Masig kong pwede, darling. Talagsamon, talang pa. Walang talagsa sa akin. Yan mo ta, darling. Tinawag lang face lock ko. Agarda Versosa na kayo ko pa. Basta pagkatapos nating mag-inom dito. Diretso tayo dyan sa lodge na. Ay, ang butsi mo, darling. Ikaw ang bahala. Sige. Ay, Artemio! Ay, ano na magaling si sir? Hi, sir. Ay ma'am, pwede ba naman ako? Mayong gabi, sir. Pasensya kayo. Medyo gabi na kami nagabot iyo. Iba na po ng chicks ni Sir Pandamay. Artemio, alam kong iniisip mo. Ito, 1,000 pesos. Huwag ka lang magsumbong, ha? Ikaw malalangga, kadamo kasi mo sa kwarto langga pa. Ako ba? Walang problema yan sa akin. Artemio, kuhanin mo na yung order ni ma'am. Ay, sir. Sige sir. Basta kung pwede, sir. Hot choco na kuhan. Hot coffee. At choco nga may kopi, ma'am. Tama ba ko, ma'am? Opo. Sige ma'am. Ano problema? Sir, anong order mo? Ako, bigyan mo lang ako dyan ng kuhan. Katong whiskey lullaby. Tapos, sir, kuhan, dala mo na rin ako ng malamig na tupi. Sige na. Bigyan mo na kami kayo. Mag-enjoy na kami mamaya. Clients ang pamatyagan ko ang bisa buong sir. Pakibilis na lang, sir, ha? Sige ma'am, wala problema ma'am. Ako nang bahala ma'am. Pandamay na. Bulilyaso na ba? Bulilyaso. Ma'am Lydia? Artemio. Ma'am. Lingkod na ma'am. Nasakitan gid ako sa nadamo. Anong buot mga balon, ma'am? Sa edad ko. Nailong.
ako natuntuan sa kwarta. Ay, anong ba't mabalang natuntuhan ka, ma'am? Natuntuan ako ni Sir mo. Si Sir ang imong mister? Oo. Dali, ma'am. Ginpasudlan ko si Sir mo kay tungkol ginagaduda na ako sa madugay ng atinion. Kung Patay. kaisa maghangyo ako sa iya, madamo na sa siyang balibat. Anong gimbot mo ba ng ginahangyo, ma'am? Manghangyo ko sa iya. Anong ginahangyo? Basta mauna to. Ma'am, dali lang. Kag may nakatudlo. Halos adlaw-adlaw. Tatlo ka chicks ang ginagawa. Grabe si Sir Ray. Ma'am, paano ko ba niyang balon sa'yo? Kag ikaw na lang ang pag-asa ko to. Ikaw na lang ang pag-asa ko to. Ma'am, Sugay ako sa mga hindi na ini pag-ilikom sa akon kag itago sa akon kay mabasa ko sa mga itsura mo. Itsura mo to. Artemio! Ma'am, waiter lang ako diri, ma'am. Hindi na. Ayaw, ma'am. Ano gusto mo? Ma'am. Jojo? Hindi ko na makaya. Ikaw na lang pag-asa ko. Kung hindi ka hindi nagkakatilaw sa akin. Hindi nagkakatilaw sa akon nga tip. Wala, may kamalilyaso na. La. Papa J. Boy Nonoy. Masugid ba ko sa tuod? Nga ang iyang bana suki sa lodging house dool sa muang restaurant nga gitrabahoan? Paano na lang ang tip nga 1,000 kada adlaw? Artemio din ni Papa J. Boy Nonoy. At konsensya man si Artemio dahil sa sitwasyon. May pagduwa-duwa na si Artemio. Oh, basi mabaliskad si Artemio. Patay kang bata ka. Patay ka itong ihang customer. Hindi na kaya na banda, no? Baldagit. Ang pamangkot niya kung masugid ba daw sa tinuod, Brad?